Hello guys, welcome back to my channel, and if you are new to this channel, please don't forget to click the red subscribe button below, and of course don't forget to hit the bell for new upload notification ko. And of course, sa gustong malaman kung ano ba or paano maiiwasan ang mga kagat ng mga insekto, or in English, how to avoid insect bites, just keep watching. So tama ka nga. Tama na ikaw ay pumunta sa video na ito. Dahil this time, I will share to you ano ba yung ginagamit ko para maiwasan ko ang kagat, especially ng mga lamok, para iwas dengue. This product is none other than Don't Bug Me Lotion. Okay? Ito po ay Beautèderm product din po. Don't Bug Me Lotion. So as you can see, hindi lang po ito siya pang adults. Ito rin po ay very safe for kids. So, hindi nyo na po kailangan bumili ng pangbata dahil ito po ay dual na. Pwede sa atin at pwede rin sa mga kids. Okay. So, I will read muna kung ano ang effects nito. So, an insect repellent lotion that provides protection from mosquitoes and other insects for up to, ilang oras kaya? For up to 6 hours protection. So, ang kagandahan po nito is mild and gentle lang po siya sa skin. So, wag po tayong matakot kung ano ba mga effect nito dahil ito po ay mild lang. Gentle sa skin natin. And of course, sabi ko kanina, even perfect for the kids. So, Don't Bug Me Lotion, Beautèderm product. And of course, meron siyang citronella scent. So, ngayon, itry natin at maglalagay ako. And of course, I guarantee you, this is really effective. So, itry natin at syempre, para maamoy din natin kung ano ang scent niya. Let's try. Okay. So, yun nga. Simple lang siya, guys. I-lotion mo lang siya. Especially sa mga taong nakalimutan nila maglagay ng kulambo. At sa mga taong napakalikot matulog dahil yung kanilang kumot ay napunta na sa kanilang, ano ba yung tawag? Sa baba ng kanilang higaan. Dahil nahulog na sa sobrang likot matulog. So, yun siya, guys. So, ngayon I am going to sleep na, and I guarantee, of course, you and of course myself, na hindi na ako takot dahil walang lalapit na insekto sa akin. Dahil ito na yung ginamit ko na lotion. So, diba? I recommend you all this one, Don't Bug Me Lotion. At if you like this video, please don't forget to hit like. And once again, please don't forget to click the red subscribe button below and click the notification bell. Thank you very much for watching. Bye.